Ang tanghali po sa inyong lahat. Ito po ay pagpapatuloy ng ating uh, series on Reformed Piety kung saan matapos na tayo nga bilang Reformed Baptist Church na kumikilalang mga tagapagmana ng Reformed Tradition ay uh, nakikilala ang mayamang nakuha nating theology from the Reformed Tradition ay nakikita natin ngayon Uh, na meron ding iniwan sa atin ang reform tradition ng mga katuruan na makakagabay sa atin sa ating paglago sa kabanalan. Kaya uh, makikita sa reform tradition kung ano ang itsura para sa kanila ng pamumuhay ng isang kristyano tungo sa paglago sa kanyang kabanalan, sa paglaban sa kasalanan at sa uh, pagyabong ng kanyang paggawa ng mga mabuti. At uh, sa ang reform theology nga ay kilala doon sa five solas at uh, doon yung sola scriptura or scripture alone, sola Christus Christ alone, sola fide faith alone, sola gratia grace alone and soli Deo gloria uh, to the glory of God alone. At ito usually ay ginagamit as the summary or of the slogans that summarize the spirit of the reformation at uh, madalas iniisip ito tungkol lang sa una sa kaligtasan yung uh, unang simula ng kaligtasan o sa pag-unawa sa theology so kung uunawain natin kung sino ang Diyos uh, kung ano ang kanyang character dapat sa scripture lang tayo titingin uh, kung aalamin natin kung paano makipisan sa sa Diyos uh, na sino ang mediator natin si Christ lamang para ang ang makasalanan ay makalapit sa Diyos? Uh, ano ang paraan para tanggapin ng makasalanan, ang kaligtasan, by faith alone? So, minsan nalilimita ito una sa kaligtasan lang at sa theology lamang. Pero may kita rin sa confessions ng reform tradition at sa kanilang mga sinusulat ng mga theologians in that tradition, na ito ay ina-apply din nila. Ganito rin sila mag-isip tungkol sa kabanalan. So, yung pamumuhay ng kristyano ano ang kanyang mga ginagawang mabuti, ano yung kanyang mga aangkinin na tungkulin niya at ano yung mga kasalanan na lalabanan niya, ang titingnan lang din niya ay banal na kasulatan. Paano siya lalago? Uh, ang kakapitan lamang niya ay si Kristo. Si Kristo nga mismo nagsabi na ang mga nagbubunga lamang ay yung mga na nakakabit doon sa vine na siya, I am the true vine, who is, whoever abides in me, sila lang ang makakapagbunga. So, Pati yung bearing fruit, hindi lang yung kaligtasan, ay uh, tinitignan solus Christus din. Yung paglago sa kabanalan, uh, yung uh, yung pakikiisa kay Kristo nga, dahil ang pagiging ang kabanalan ay uh, na dapat ikaw ay nakakabit doon sa vine, ang, ang paraan lamang para mangyari yun ay pananampalataya. At habang pinapalakas mo ang iyong pananampalataya at uh, mas humuhugot ka ng uh, nutrition from the vine, doon yung nagpapalago sa iyo sa kabanalan. So again, nandun uli yung centrality of faith. At not tayo ngayon ay nandito sa sola gratia, kung saan tinitignan din natin na hindi lamang salvation or justification ang tinitignan ng Reformed as by grace alone, tinitignan din nila at sinasabi nila na sanctification is by grace alone. So ito nga sinabi sa Shorter Catechism, What is sanctification? Sanctification is the work of God's free grace whereby we are renewed in the whole man after the image of God and are enabled more and more to die unto sin and live unto righteousness. So dahil pinag-aralan natin at nakita natin na sanctification is by grace alone, nag-iba yung focus ng ating pagtingin tungkol sa paglago sa kabanalan. Ang kadalasan na uh, focus kapag Uh, gustong lumago sa kabanalan in the wider evangelical circle especially today ang lalabas na usapin ay spiritual disciplines uh, kasi ang mas tinatanong usually uh, mas man-centered kumbaga ang orientation ng pag-iisip at hindi naman ito maling tanong pero doon lang uh, nakatuon ang pansin na dapat maiba ang tanong nila ano ang aking gagawin what do we need to do to grow in holiness at uh, ang sagot, read the Bible, pray, spend time in solitude, mga bagay na gagawin mo individually. So, dahil mas nakatuon sa ano ang gagawin, yun ang kanyang tinatanong, ano ang gagawin ko para ako lalago, ang mga sagot niya ay yung mga gawain. So, anong gagawin? Gagawa, magbabasa ng Biblia, magdadasal, mag so solitude, at hindi lalabas yung mga bagay na tulad halimbawa ng pag-aaralan natin ngayon, Lord's Supper. Kasi, 'yun ay lalabas kung ang tanong mo ay nakatuon sa, "What does God do to sanctify us?" Imbis na itatanong natin, "Ano ang ating gagawin para lumago?" Ang mauunan mong itatanong, "What does God do to sanctify us?" at given na 'yun ang ginagawa niya, ano ngayon ang gagawin natin habang ginagawa niya 'yon? So, dahil nakita nga na ang sanctification is by grace alone at siya ang kumikilos, Uh, ang unang tinatanong in the Reformed Tradition, ano ang uh, ginagawa ng Diyos to sanctify us? At ang nakitang sagot doon ay, He uses the means of grace. He graciously works in our hearts ordinarily through His words and His sacraments. So yun yung uh, means of grace ng kanyang uh, yung biyaya. Ito ang ginagamit niyang pamamaraan para ipagkaloob sa atin yung biyaya, ang kanyang salita at yung mga sakramento. So, uh, sa ganitong paraan na nailipat lang yung focus at kalalabasan pa rin naman, tayo pa rin ay magbabasa, mananalangin, uh, or siguro minsan magandang mag-spend time in solitude. Uh, so, hindi naman na mali yung mga sagot dun sa spiritual disciplines, pero nag-iiba yung mga dahilan at nag-iiba yung pagtingin. Sa perspective ng spiritual disciplines, minsan nga ang kinakalabasan, kailangan kung gawin itong homework na ito para pagpalain ako ng Diyos ng uh, aking kabanalan. Pero doon sa uh, means of grace na pagtingin, ito ang ginagawa ng Diyos, pinagpapala niya na ako ng kanyang biyaya at ito ang paraan para tanggapin ko yon. So, yung, ang nangyayari, yung read the Bible, halimbawa yung pagbabasa at pakikinig, hindi na, hindi na siya tinitingnan in the same sense na uh, kailangan ko lang gawin to kasi sinabi sa akin ito ang paraan. Kundi ito ang Uh, biyaya, nagkakaloob niyo sa akin, ito yung paraan para tanggapin ko yun. Basahin ko yung salitang sinabi niya, pakinggan ko yung pangangaral, at ang isa pa, yung sakramento. At uh, doon nga sa uh, spiritual disciplines, usually hindi nabibilang yung uh, ordinances, sacraments, kasi mas nakatuon sa individual. Pero uh, in the Bible, in the Reformed Tradition, nakita nila sa Biblia, na ito yung binibigay ng Diyos, nilalagyan niya ng binibigyan niya ng diin na kanyang paraan para magkaloob sa atin ng biyaya. So, given na maliban sa kanyang pagsasalita uh, ay nagbibigay siya ng sakramento, ay ito ang, ang ngayon pag-aaralan natin. Pero balikan muna natin yung uh, yung yung nakita natin na maliban sa ay, ano ang ginagawa ng Diyos ano ang kanyang kasangkapan? Ang una ay ang salita. So ito yung sinabi ni Herman Babinck sa Reform Dogmatics, The first and most important means of grace is the word of God. So ito yung uh, pinakakasangkapan ng Diyos para tayo ay pabanilin, para ipaabot sa atin ang kanyang biyaya, ay ihinahayag niya ang kanyang pagmamahal, ang kanyang ebanghelyo, at sa pamagitan nito natututo ang mga tao, na maniwala, makilala si Kristo, makilala ang kabutihan ng Diyos at, uh, lal at lalalim ang kanilang pag-ibig at pagsamba sa kanya. E, maliban nga sa salita ng Diyos, ang sinabi sa uh, Westminster, uh, sinabi sa Westminster Catechism, God make it the reading but especially the preaching of the word uh, an effectual means of convincing and converting sinners and of building them up in holiness and comfort through faith unto salvation. So, ito yung paraan ng Diyos sa pamagitan ng salita. Ang ginagawa ng Diyos ay uh, He convinces and converts sinners. At sila daw ay pinapahalago in holiness and comfort sa pamagitan ng pananampalataya unto salvation. So, ganito, kumikilos ang Diyos, siya ay nagsasalita. Uh, he converts and convinces sinners through that word at uh, sa pamagitan nung lumalago ang Uh, ang mga uh, anak ng Diyos sa kanilang pananampalataya, lumalakas ang kanilang pananampalataya at lumalago sila sa kabanalan. Pero maliban nga sa salita ng Diyos, meron pang ibang uh, kinikilalang ordinary means. Ito, what are the outward and ordinary means whereby Christ communicates to us the benefits of redemption? The outward and ordinary means whereby Christ communicates to us the benefits of redemption? are His ordinances, especially the Word, sacraments, and prayer, all which are made effectual to the elect for salvation. So ngayon nga, ang ating pag-uusapan, matapos nating makita yung how God uses the Word, ay yung sacraments. Uh, yung, yung sacraments of baptism and the Lord's Supper. At ang gagawin lamang natin, una titignan natin ano ang uh, pinapahayag ng Reformed tradition tungkol sa sacraments. Uh, titingnan natin sunod ang biblical foundation kung saan nila ito nakuha at titingnan natin sa huli ano ang practical implication kung yun ang tinuturo ng Biblia na nakita ng Reformed tradition. So una, titingnan natin ang uh, sa Reformed tradition and basically gusto nating malaman ano ang tinutukoy nilang sacraments at pangalawa, paano ito ginagamit ng Diyos para tayo nga ay palaguin sa ating pananampalataya. So, doon sa unang tanong na what are sacraments, isang diretsyong sagot ay makikita dito sa Westminster Confession of Faith, chapter 27 of the sacraments. Uh, sabi sa paragraph 1, sacraments are holy signs and seals of the covenant of grace, immediately instituted by God to represent Christ and His benefits and to confirm our interest in Him. So, yun daw isang holy sign and seal. So, uh, ang ginagawa daw nito, it represents Christ and His benefits to confirm our interest in Him. Sa paragraph 4, uh, sabi nila, there are only, there be only two sacraments ordained by Christ our Lord in the gospel. That is to say, baptism and the supper of the Lord. So, kung ang sacraments ay yun nga, mga Science and seals of the covenant of grace na patotoo ng Diyos sa atin uh, ng kanyang mga pangako, dagdag representation from God to us ng kanyang mga pangako ang uh, nakita lang sa New Testament na, na pasok sa definition na yon ay the uh, uh, yung baptism and the supper of the Lord. So yun yung dalawang sacraments. Uh, hindi ko alam kung ano yung pitong sacraments exactly ng uh, Roman Catholics. Alam ko kasama doon yung wedding, kasama doon ng confession, kasama doon yung uh, baptism din yata sa Lord's Supper. Meron yata ng confirmation. Hindi ko alam kung tama. Or meron din ang action, uh, yung uh, kapag, uh, extreme action. Kapag ikaw ay mamamatay na, uh, kailangan kang pagpalain. So, itong isang sacraments. Ngayon, wala dahil sa pagsusuri ng Reformed, wala namang Uh, Makikita ang actually pagtatalaga ng Diyos na gawin iyon at kilalanin ang mga ibang bagay na iyon bilang sakramento. Uh, ito ang kinikilalang sacraments or the the ordinances of God na binigyan niya ng, uh, uh, na ito daw ay mga signs para magpa-represent ulit further ng kanyang uh, mga promises. So, Paano gumagana kung yun ang sacraments, they are signs and seals of the promises of God? Uh, of God. Paano daw, pa, yung sunod nating tanong, paano uh, tayo pinapalago ng Diyos sa pamamagitan ng signs and seals? So, sinasabi yan sa Belgic Confession, sa Article 33, We believe that our gracious God, mindful of our insensitivity and weakness, has ordained sacraments to seal His promises to us and to be pledges of His goodwill and grace towards us. He did so to nourish and sustain our faith. He has added these to the word of the gospel to represent better to our external senses both what He declares to us in His word and what He does inwardly in our hearts. So yun yung uh, sense ng sacrament, yun yung silbi ng sacraments para sa Diyos, kaya siya nagtalaga ng mga sacraments, ay sabi dito na nakikilala ng Diyos ang ating kahinaan, na kailangan natin ng further help para mas lalong maunawaan ng kanyang mga pangako, mas lalong maniwala sa kanyang mga pangako. Kaya nagbibigay siya ng mga uh, maliban sa kanyang salita mismo, ay meron siyang uh, itinalaga na patotoo pa sa kanyang salita. So halimbawa, Merong isang tao na nagkaroon kayo ng usapan, kapag nagtitiwala naman kayo dun sa tao, ay minsan di ka na hihingi ng kontrata kung meron siyang ipinangako sa'yo. Uh, uh, dahil nagtitiwala naman ako sa kanya, alam kong mabuti siyang tao. At uh, mas lalo na siyempre sa Diyos. Kung ang Diyos ay nangako sa atin, ay wala na tayong hihilingin pa dapat dahil uh, nagtitiwala naman tayo sa kabanalan ng Diyos, hindi siya magsisinungaling. Pero... Uh, sa mayamang biyaya ng Diyos, hindi lang siya nangangako, nagbibigay pa siya ng dagdag pang patutuo para siguradong sigurado ka, wala kang pagdududa na totoo siya sa kanyang pangako. So, uh, maliban sa nangako siya, gumawa siya ng kontrata, nagpa-witness siya sa, uh, sa huwes, nagpalagay siya ng seal, at para sure ka, kita mo, pangako ko, gagawin ko yan. So, yun yung ginagawa daw ng sacraments, They are signs and seals of His promises to us and pledges of His goodwill and grace toward us. They represent better to our external senses both what He declares to us in His Word and what He does inwardly in our hearts. So, sinasabrin uh, sa Belgic Confession, Article Thirty Four. Uh, Thus, the ministers, on their part. give us the sacrament and what is visible. So, ang binibigay lang ng mga ministro dun sa sakramento is uh, yung sacrament and what is visible. But the Lord gives us what is signified by the sacrament, namely, the invisible gifts and grace. He washes, purges, and cleanses our souls of all filth and unrighteousness, renews our hearts, and fills them with all comfort gives us true assurance of His fatherly goodness, clothes us with the new nature, and takes away the old nature with all its works. So kung ang ginagawa lang ng ministro kapag ikaw ay babautismo na limbawa, ay inilulubog ka sa tubig, ang uh, yung ginawa lang ng ministro ay yung outward sign. Pero doon sa paglulubog sa tubig, si ang Diyos uh, mysteriously na hindi natin nakikita, the invisible grace is granted to the believer, na na siya ay hinuhugasan inwardly. Uh, so, yun yung nangyayari sa kanyang baptism na uh, ang Diyos ay kumikilos to wash the recipient of baptism. At maliban doon, yung Lord's Supper, ang ginagawa lang ng ministro ay nagbibigay ng tinapay at ng alak. Pero doon din ay uh, ang si Kristo ay kumikilos to nourish our faith, to strengthen our assurance. So, Uh, sinabi sa Article 35 of the Belgian Confession, to represent to us the spiritual and heavenly bread, Christ has instituted earthly and visible bread as a sacrament of His body and wine as a sacrament of His blood. He testifies to us that as certainly as we take and hold the sacrament in our hands and eat and drink it with our mouths, so certainly do we receive by faith as the hand and mouth of our soul. The true body and true blood of Christ are only savior in our souls for our spiritual life. So may spiritual na nangyayari in our receiving the sacraments uh, habang kumakain tayo ng tinapay at umiinom physically yun lang naman na nangyayari nakakain tayo ng tinapay at nang uh, nakainom ng alak. Pero doon sa uh, when we receive it by faith as we use the sacraments to look to God And His promises at napapaalala sa atin yung Kanyang pangako at napapalakas ang ating pananampalataya sa Kanyang pangako, natatanggap din natin muli or parang nai-papanibago sa atin muli yung Kanyang ipinangako na tayo hinuhugasan at uh, pinapalago sa ating pananampalataya. So yun yung nagaganap sa Lord's Supper. So yun sinasabi sa Baptist Confession of Faith, sa chapter 29 of Baptism, paragraph 1, uh, Yung Baptism is an ordinance of the New Testament ordained by Jesus Christ to be unto the party baptized a sign of His fellowship with Him in His death and resurrection, of His being engrafted into Him, of remission of sins, and of giving up unto God through Jesus Christ to live and walk in newness of life. So, uh, madalas pansinin na yung mga Baptists ay hindi ginamit yung salitang sacrament. Uh, at ginagamit lang yung salitang ordinance Pero kung naalala nyo kanina sa Westminster Shorter Catechism Ano daw yung ordinary means? Ang sagot ng Westminster Shorter Catechism His ordinances, especially the word and the sacraments Tapos kung titignan din natin ang mga sulat ng mga theologians na nagsulat ng 1689 Baptist Confession May kita natin minsan yung pamagat ng kanilang mga sulat tungkol sa sacraments ay the sacraments or ordinances. So actually sa kanila ay uh, hindi naman malaking issue na gamitin yung salitang sacrament or na hindi naman sa hindi nila tiniting ng sacraments ang mga bagay na ito. Nagkaroon lang din ng ilang mga tao during their time na ayaw nang gamitin yung salita dahil nakakabit masyado sa uh, sacraments of the Roman Catholic Church so iniiwasan lang nila. Uh, pero uh, kinikilala pa rin naman ito ng reformed tradition as the sacraments uh, Ata uh, minsan ngayon binabalik na tawagin uling sacraments ng mga baptist ang uh, baptist and the, ang baptism and the lord's supper. Uh, so anyway, ang makikita natin dito that the Baptist confession of faith uh, kadalasan kasi kapag nakita ka ng general Baptist, no, ano tastad, ang kanilang paliwanag kapag nagsearch ka sa sa Google ng Baptist understanding of baptism. Siyempre, hindi naman reform baptism, reform baptist yung usual na lalabas na resource. At ang pinaka paliwanag tungkol sa uh, baptism is that it is a profession of faith. So again, ang nangyari, ang na-emphasize ay kung ano ang ginagawa ng tao sa habang siya ay binabaptize. Uh, na siya daw ay nagpapahayag ng kanyang pananampalataya. Pero kung isipin natin, una, yung, yung binabaptize, ay una bago pa lang yon sa kanyang pananampalataya usually sinabi lang sa kanya na kailangan mo magpabaptize at gagawin mo yon. Uh, at maliban doon ay meron ngang mas at doon mismo sa action of baptism ang una inutusan na magbaptize ay yung church. So so actually ang mas ginagawa na na sumunod ang binigyan ng komisyon ni Kristo magbautismo kayo. So ang mas may tungkulin on this part ay yung church, not quite The, uh, the subject of baptism. Tapos, uh, ang ini-emphasize at naunawaan even of the Baptist confession of faith, da binanggit sa huli na meron ding pinapatutuo, uh, the, the baptism is a sign of giving up unto God through Jesus Christ to live and walk in newness of life. Pero makikita natin na bago yun banggitin, ay mas na in-emphasize muna kung ano ang mensahe ng baptism doon sa binabaptize. Hindi na kung ano ang mensahe ng binabaptize sa Diyos o sa iglesia na siya daw ay nagpapatutuo sa Diyos na siya ay mananampalataya o nagpapatutuo sa mga sa iglesia na siya ay tunay at nangangako na sasali siya doon sa iglesia. Hindi uh, yung baptism ay itinalaga ng Diyos para magbigay ng uh, representation to the new believer na siya ay hinuhugasan. So may mensahe sa kanya uh, at siya sabi it is a sign unto the party baptized a sign of fellowship with him in his death and resurrection. So ang Diyos ay nagpapatotoo doon sa uh, bagong mananampalataya na inilulubog sa tubig at uh, nagpapatotoo sa kanya na meron tayong pagkakaisa, we have fellowship. Ikaw ngayon ay tinatanggap at hinuhugasan. So uh yung Uh, may mensahe ang Diyos sa pamamagitan ng baptism doon sa believer, maliban pa sa napangaralan siya ng ebanghelyo before siya na naniwala, ipinapatuto eh pa ulit sa kanya ang pangako ng Diyos na siya ay hinuhugasan at uh, ngayon nga kabilang na sa pamilya ng Diyos. So, yun yung pag-unawa sa baptism at doon din sa Lord's Supper. Again, minsan yung Lord's Supper ay iniisip ang mas nakafocus dahil nakatingin nga sa ano ang ginagawa natin inaalala natin ngayon ang Lord's Supper ang parang institution ito ay pinapaalalahanan tayo ng Diyos ang Diyos ang kumakausap sa atin during the Lord's Supper uh, at sinabi the supper of the Lord Jesus was instituted by him for the perpetual remembrance and showing forth the sacrifice of himself and in his death confirming of the faith of believers in all the benefits thereof their spiritual nourishment and growth in Him. So, yung uh, yung Lord's Supper kapag binibigyan ng tinapay at alak ang isang mana ay nagpapatutuo si Kristo sa kanya. So, ang sinasabi sa kanya ulit, My body was broken for you. My blood was poured out for you. So, uh, pinapaalala sa kanya ang katotohanan na yun na, na sinampalatayanan niya na at sinasampalatayanan niya pero pinapatutuo ulit ng Diyos sa kanya at pinapaalala na ito totoo nga, it was broken for you. So, minsan ang isang mananampalataya ay nagkakaroon ng uh, ng mga pag-aagam-agam, nagdududa siya tungkol sa kanyang sarili, ay makasalanan ako, baka hindi ako iniibig ng Diyos. Um, sa nangyayari, uh, ay, uh, si, naniniwala pa rin siya na mabuti ang Diyos, mapagbiyaya ang Diyos, pero hindi na siya siguro makapaniwala na siya ay iniibig ng Diyos. Pero ang ginagawa ng Lord's Supper, nagpapatotoo uli sa kanya. The body was broken for you. The blood was poured out for you. So ito ang uh, message of the Lord's Supper, a gospel remembrance or a gospel representation again to a uh, weak believer, yung hihinang mana ng palataya para siya'y muling palakasin at Uh, i-encourage na sumampalataya sa uh, sa death of Christ para sa kanyang uh, ikalalago. So ito ang nakikita natin sa uh, reformed tradition on the sacraments. Sacraments are signs and seals of God's promises. So maliban sa siya nangako nagbigay siya ng uh, sign and seal. Sign bilang muling pag uh, parang inulit yung Uh, yung promise in, in a visible form kaya tinatawag siyang yung sacraments minsan tinatawag na the visible word uh, para makita mo or sabi ni Louis Berkhof what is presented to the ear in the word is presented to the eye uh, through the sacraments so uh, yung sacraments are signs and seals of God's promises at uh, sa understanding ng reformed. God uses the sacraments to further assure us of His promises And believers are strengthened and nourished by God's grace when they receive the sacraments with faith. So, ito yung reform tradition on the sacraments. Sudod nga nating titignan, ano yung biblical foundation, paano nila uh, nabuo ang ganitong doktrina tungkol sa mga sakramento, tungkol sa Lord's Supper. At una nga tignan natin kung saan nila nakuha yung idea na yung sacrament ay signs and seals representing His promise. At pangalawa, tingnan natin kung paano ang baptism in the Lord's Supper sa Biblia daw ay sign and seal of his promise. So una, saan nila nakuha yung mga idea na yung sacraments ay signs and seals? Well, sinasabi mismo at ginagamit yang salitang 'yan, signs and seals, doon sa sa Biblia, Sabi sa Genesis 17:11 of circumcision nung nangako siya kay Abraham na I will be your God and you shall be my people. I uh, I will be God to your children. Ngayon sinabi, you shall be circumcised in the flesh of your foreskins, and it shall be a sign of the covenant between me and you. So, may kita natin na ginagawa nga ito ng Diyos, nagbibigay siya ng sign. Yung, uh, yung circumcision binigay noon na meron siyang tipan na lahat ng generation mo ay magiging ay iba para sa akin at sila ay kikilalanin kong iba mula sa buong mundo sila ang aking mga anak na may tipan ako sa kanila at may tipan akong magiging Diyos nila ako. At dito makikita kung bakit kaya pagtutuli ang ang binigay na sign kasi nga napaka-weird naman na religious institution ito. Pero dahil nga 'yung pangako ay nakakabit sa kanilang lahi, so ang 'yung sign ay nakakabit din sa kanilang uh, reproductive organ. So may kinalaman ito na Uh, yung patutuo ng Diyos ay uh, makikita natin yung connection of His sign kung paano napapaalalahanan nga na lahat kayo na nandyan sa lahing yan ay iba sa akin. So, yung nagbibigay ng Diyos ng mga sign, makikita natin yan sa uh, Genesis 17 at uh, inulit din ni Paul interpreting the Old Testament. Sabi niya, He received the sign of circumcision as a seal of the righteousness that He had by faith. So, meron na daw righteousness na nakuha si Abraham by faith, pero yung sign of circumcision was a seal of that righteousness. So, the purpose was to make him the father of all who believe without being circumcised so that righteousness would be counted to them as well. So, anyway, makikita natin na meron nga ganitong konsepto uh, in the Bible of it being signs and seals. At isa pang uh, Covenant na nag, nagbigay ng sign ng Diyos ay yung rainbow. Uh, nagbigay ang, dun sa, nung gumawa ng tipan ang Diyos kay Noah pagkatapos nung baha, ay uh, gumawa siya ng tipan uh, ng covenant with Noah na hindi niya na uulitin yung ganong klasing baha na lulubog ang buong mundo. At sinabi niya, I establish my covenant with you that never again shall all flesh be cut off by waters of the flood. And never again shall there be a flood to destroy the earth. So, ayun, nandun yung kanyang pangako. Pero sabi niya, and God said, this is the sign of the covenant that I make between me and you and every living creature that is with you for all future generations. I have set my bow in the cloud and it shall be a sign of the covenant between me and the earth. When I bring clouds over the earth and the bow is seen in the clouds I will remember my covenant that is between me and you and every living creature of all flesh and the water shall never again become a flood to destroy all flesh So dito ay ginamit ng Diyos ang isang element uh, yung rainbow na isang further na assurance to believers na hindi na nga uh, uh yung, yung pangako niya na hindi nababahain ng buong mundo ulit ay uh, meron siyang dinagdag pang patotoo maliban sa nangako siya by his word nagdagay pa siya ng isang sign at may kita uli natin yung connection of the sign to the promise yung promise ay hindi nababaha at ng rainbow ay lumalabas tuwing tumitigil ang ulan so uh, kung uulan ang first time na na-experience ng ulan ng all the people of the earth ay uh, noong nung uh, binaha ang buong mundo, yun ang unang beses na umulan, uh, nung unang beses na umulan, nabaha ang buong mundo. Pero ngayon, ang mangyayari, umuulan pero tumitigil. At tuwing tumitigil, ay lumalabas ang rainbow. Again, ito ay nag, uh, nagpapatotoo uli sa kanila. Kita nyo ang pangako ko, tinutupad ko, na hindi ko na nga uh, lulunurin ang buong mundo. So, uh, merong... Uh, pagpapalakas uli ng kanyang pangako, pagpapaalala sa mga tao ng kanyang pangako tuwing lumalabas yung rainbow. So the rainbow is used as a sign of what he promised as a covenant. So, may kita natin ngayon uh, sa yung baptism in the Lord's Supper, ay meron ding ganun na nung binigay ang baptism in the Lord's Supper, ay meron ding ganitong paggamit na sila rin ay mga signs and seals. So, una, makikita natin yung institution of baptism kung saan ito itinalaga ni Kristo, eh, mainly dun sa Matthew 28.19, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them. So, kita natin na uh, sa utos ni Kristo, ang pag uh, pagkuha ng mga disipulo, may kakabit na kailangan mong gagawin, kailangan mo silang i -baptize. Maliban dun sa Acts 22.16, And now why do you wait? Rise and be baptized and wash away your sins, calling on His name. So, uh, pinapakita yung kinakabit yung pagpapagawa ng ritual na baptism, lulubog sa tubig. Uh, pero may, uh, may spiritual din na ginagawa, washing away your sins. At uh, sinabi mismo dito sa 321 na yung baptism ay nakakapaglinis ng kasalanan, hindi dahil dun mismo sa... Tubigs, not because of the removal of dirt. Sabi, baptism which corresponds to this now saves you not as a removal of dirt from the body but as an appeal to God for a good conscience through the resurrection of Jesus Christ. So, ito ay uh, pagpapakita na yun nga, yung baptism as a sign was instituted by Christ. Uh, it was carried out through the New Testament. twing may mga mana ng palataya, makikita natin sa Acts. twing may nako-convert, sila ibabaptize at na, yun nga kasi yung inutos sa kanila na when you make disciples you baptize them and it is a further testimony of uh, what god is doing to the believer sila ay hinuhugasan sa kanilang kasalanan at uh, tinatanggap in the body nilo uh, nagkakaroon ng fellowship with christ uh yung Lord's supper ay dito na nakalagay yung lahat ng uh, Uh, yung institution of the Lord's Supper at may kita rin din natin dito na nandito nga kinikilala siya isang sign of His promise. So sabi ni Paul, I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when He was betrayed, took bread and when He had given thanks, He broke it and said, This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. In the same way, uh, also he took the cup after supper, saying, This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. So dito nakita natin na si Kristo mismo yung nagtalaga nun. Sinabi niya sa mga apostol na ito ay gagawin nila. At uh, siya yung pumili ng mga elemento. So tulad nung inassign ng Dios yung rainbow bilang sign of His promise, inassign niya yung bread at yung wine as the sign of his uh of his work at yung sinisimbolo daw nito is his body uh, and his uh, his blood so sinabi mismo yon na this is my body yung bread uh, at yung uh, covenant in my yung yung cup daw is the new covenant in my blood so kita natin sila na kinakabit nga ni Cristo yung element of it na eto yung magpapatotoo or another sign and seal of my promise uh, yung mismong uh, uh, yung bread and wine. At uh, dito rin actually ay lumalabas ulit yung uh, uh, sinasabi na ito rin ay disproving the doctrine of transubstantiation kasi magkatapos nasabihin yung blessing uh, na this is the body and this is the cup, uh, ang kakainin mo pa din ay bread. So, for as often as you eat this bread and drink this cup. So, hindi nangyayari na pagkatapos sabihin na this is my body, ang kakainin mo na ay body of Christ. So, it is still bread and it is still wine. Um, so, uh, may kita rin natin na ito daw ay Uh, isang another visible word. Dito lumalabas nga, sinasabi na, as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. So, isa uli itong preaching of the the Lord's death uh, tuwing you have the Lord's Supper. So, again, ang ginagawa nga sa Lord's Supper is uh, may uh, pagpapakita sa atin ng Diyos in, di in a different form, in a visible form of what He promised that the body of Christ was broken for you and the blood of Christ was poured out for you lahat ng tumatanggap with faith ay kakalakip uh, sa kanyang pangako so sa so nakikita natin dito sa sa biblical foundation in the bible what is the teaching on the sacraments that God did institute sacraments to signify and seal his promise nakita natin from the old testament na ginagawa niya sa kanyang mga pangako nagbibigay siya ng mga sign and seal. At sa New Testament, kung ating suriin ang buong New Testament, ang kanyang ibinigay lang na sign and seal of His promise ay the baptism and the Lord's Supper. At uh, nakita rin natin sa ilang mga verses na ating sinuri na yun nga ang baptism and the Lord's Supper ay nagpapatotoo, uh, They signify and seal to believers God's promise of gracious salvation through Jesus Christ. So, ganun ang mensahe ng sacraments to people. At habang In the same way that the word converts and convinces sinners, may ganun ding ginagawa ang sacraments dahil it also communicates to them uh, na, na may mensaheng pinapahayag sa kanila at habang ang mananampalataya ay nauunawaan yung mensahe na napapaniwala muli dun sa pangako na uh, sinisimbolo ng mga ng Lord's Supper ay lumalakas ang kanilang pananampalataya, lumalago sila sa kabanalan. So ganito yung paraan kung paanong ang sakramento ay nakakatulong sa atin uh, ay nagbibigay sa atin ng kalakasan para tayo lumago sa ating pananampalataya. So given na yun ang uh, biblical teaching na nakita ng reformed tradition, ano ang practical implications? Ang ginagamit na language in confessions ay the due use of the means given nga na ito ay kasangkapan ng Diyos para sa ating uh, kasangkapan ng Diyos para sa ating paglago, ito ang kanyang ginagamit na paratay uh, para tayo palaguin para ipagkaloob sa atin ng kanyang biyaya, ang ang ating gagawin ay gamitin ng mga kasangkapan na ito or tanggapin ang mga kasangkapan na ito. So una dahil nakita natin ang na ang Lord's Supper nga ang uh, isa sa mga mas primary uh, na uh, means na ginagamit ng Dios para sa ating paglago ay we should recognize the importance of the sacraments na ito ang kanyang ginagamit para tayo ay palakasin sa ating pananampalataya. Uh, yun nga dahil uh, hindi usually means of grace or hindi ito na sa kamalayan ng tao in general, hindi iniisip ang sacraments as a way of God to bless us. Maybe, uh, at least for a long time in my life, uh, nakikita ko lang na uh, ito ay isang mysterious ritual that Christians do uh, dahil ako ay uh, na nabaptize ng 12 years old. Uh, so, bago yun, bago yun uh, nakikita ko lang yung Lord's Supper, Uh, twing may Lord's Supper at di ako binibigyan noon, ay naiingit lang ako. Uh, actually, isang beses nga ay dahil natutuwa ako dun sa cup, kasi ang ganda maliit na shot glass, inuwi ko. <laughs> inuwi ko, tapos uh, ginamit ko para uminom ng cook. <laughs> Ayun, yun ang ginawa ko nung, nung bata ako. So, dati, ay ganito lang ang tingin sa sacraments. Isang mysterious thing that you get to participate in kapag ikaw ay tinanggap na. Um... Pero ngayon na may pag-unawa tayo kung ano ang ginagawa ng Diyos sa pamamagitan ng sakramento, ito ay may pagpapala sa atin, pinagkakaloob niya ang kanyang biyaya sa pamamagitan nito at nagbibigay siya sa atin ng panibagong mensahe, ay hindi panibagong mensahe, inuulit niya sa atin yung mensahe ng ebanghelyo sa ibang paraan para mas lalo nating maunawaan at mas lalo pa tayong uh, sumampalataya. So given na ito, ang kahalagahan ito eh, na ma-appreciate nga natin na may maganda at mabuting nangyayari para sa atin uh, in the Lord's Supper at magkaroon tayo ng mas malaking appreciation for it. At uh, pangalawa, makita natin na uh, kung yun nga ang kasangkapan ng Diyos sa, uh, to strengthen us, dito rin natin mauunawaan kung ano ang uh, timbang o bigat ng discipline isa sa mga main na ginagawa in church discipline ay hindi ipagkakaloob sa iyo ang Lord's Supper or hindi ka kabilang kapag ikaw ay under the discipline hindi ka bibigyan ng uh, Lord's Supper at ang pinaka nangyayari ay dahil hindi kami sigurado kung ikaw ay mananampalataya at hindi ka dapat maging sigurado sa panahon na iyon uh, or mag-presume na ikaw ay uh, ikaw ay mana ng palataya kasi ikaw, either yung pamumuhay mo ay tumataliwas doon uh, or ikaw mismo ay pinagdududahan mo na ikaw ay tunay na sumasampalataya kay Kristo. Uh, so, ang nangyayari doon ay uh, hindi, uh, hindi na pagkakaloob sa iyo itong patutuon ng Diyos na ikaw ay mana ng palataya. Hindi inuulit sa iyo yung pangako that the body was broken for you, that the blood was poured out for you. So, ito yung nangyayari uh, Uh, when we are disciplined uh, it, it is ito ay mabigat na bagay at mauunawaan lang natin na ito ay mabigat na bagay kung nakikita nga natin na yung Lord's supper ay isang magandang bagay at uh, kapag ito ay nawala sa atin uh, napakalaki nung inalis sa atin so uh yun nga, dahil uh, nakikita natin yung uh sacraments uh, the Lord's supper particularly yun yung mas inuulit Uh, in the course of one's life baptism is only to be done once uh, so yung umuulit na uh, sacrament sa buhay ng isang kristiyano ay yung Lord's supper at siguro uh given na nakita natin yung means uh, na yung sacraments ay kaparaanan ng diyos kasangkapan ng diyos para tayo ay pagpalain ito ay something to consider and this is really something for the church to consider no uh, bagamat dati paman si John Calvin ay pinaglalaban na uh, tingin niya dapat weekly ang Lord's Supper pero hindi, kailanman nangyari sa Geneva na maging weekly ang Lord's Supper sa kanila yata ay quarterly uh, hindi pumasa anywhere kasi hindi talaga uh, hindi ito desisyon lang ni John Calvin hindi mangyayari na kung anong gusto niya laging masusunod at ganun din, dati tayo ay Once a month naglo-Lord Supper, nung unang minungkahi ni Pastor nagawing dalawang beses nung una ay hindi pumayag ang church uh, kung na kung hindi niyo naalala so ito uh, actually ay the uh, yung church talaga magde-decide at hindi naman mali na maging once a month Tingin ko medyo uh, malungkot na talaga kung quarterly at mas lalo na kung uh, twice a year or once a year lalo na kung isipin natin yung issue ng discipline kasi nga, kung uh, ang pinakaginagawa mo sa discipline ay hindi sila bigyan ng Lord's Supper, eh kung hindi mo naman talaga sila binibigyan ng Lord's Supper uh, for most of the year, eh di parang wala kang ginagawa kapag sila'y dinidisiplina. So, it should be often enough. And in general, sa halos lahat ng mga Baptist and also mga other Reformed Churches, uh, napili ang once a month as a choice do tayo nga ay ginagawang uh, twice there is recently dahil eh, nga sa pag-aaral ng reform tradition there is recently a ano a shift na yung ilang mga churches ay kinoconsider to make it weekly merong ilang reformed churches na hindi baptist na ganun talaga ang gawain uh, merong uh, isa lang ang alam ko sa reformed baptist sa Pilipinas na weekly do madami is na sa Amerika na reformed baptist na ginawa na nga nilang weekly pero ito nga ay something to consider at sinasabi ko muli hindi mali na uh, maging uh, na halmawa once a month lang uh, hindi nga kasi malinaw yung pagkakautos uh, hindi naman iniutos na gawin nyo to every time no pero dahil nakikita nga natin na ito ay kasangkapan ng Diyos sa pagpapala uh, di ba hindi nag-iiba yung yung pag-iisip natin dito. Kaya actually ang kadalasan na pinag-iisipan tungkol sa Lord's Supper kaya siya gagawin uh, hindi masyadong madalas ay para daw uh, mas maging special, no? Kasi kapag mas laging mo inuulit ay uh, nagiging uh, masyado tayong familiar, nagiging complacent in the practice. So kailangan paghandaan. Pero again, ang ganitong klasing pag-iisip ay mas nakatuon sa anong ginagawa ng tao <laughs> dahil nga ganun siya mag-isip paano mo gawin ang Lord's Supper pero ang ang gina ang Lord's Supper nga ay mula sa Diyos at kanyang paalaala sa atin so para bang sinasabi kung ang Lord's Supper ay uh, patutuon ng Diyos sa kanyang pangako pag-uulit ng Diyos sa kanyang pangako parang sinasabi natin na uh, baka hindi magandang ulit-ulitin ng Diyos ang kanyang pangako sa akin Uh, para maging special yung kanyang pangako sa akin. So, parang ganun yung uh, nagiging reasoning. So, it, it is part of the consideration. Uh, pero, ayun, again, this is a uh, a matter to be considered by a church and a decision made by a church. Pero, uh, kung makita nga natin na the Lord's Supper is a way for blessing us, uh, uh So uh, magkaroon tayo ng appreciation for it, hindi man natin dagdagan yung frequency, every time we do it, yung twice a month na ginagawa natin, ay meron tayong mas magalak na pag, uh, pagganap nito, pagtanggap nito dahil ito ay pagpapala ng Diyos para sa atin. So ito nga lamang ang ating lesson sa ngayon. Meron po ba tayong mga katanungan? Brother I, hindi ko to tanong. Tanong mm -hmm. ito from ano comment section ng ating uh, RGBCFB. CFB. Mm -hmm. Galing kay Brother Ralph. Ang frequency ba ng pagtake ng sacrament ng Lord's Supper may connection ba sa means of grace para ito ay mag-work effectively? Yung frequency uh, uh, yung yung frequency ay hindi part of the command, so wala sa lahat ng times that the Lord's Supper was instituted, na sinabing, gawin nyo to this often, so wala tayong nakitang ganon. So uh, ang sinabi lang every time you receive this, you proclaim the Lord's death until he comes. The uh, yung the effectiveness of receiving it is in uh, uh, in the blessing of the institution. Uh, na kaya siya effective dahil pinagpala ng Diyos yung mismong institution uh, at kumikilos yung spirit uh, doon. So uh, kung gawin mo to more frequent or less frequent eh, hindi nga kasi inutos yon. So hindi nakakabit. Pero tuwing gagawin mo ito according to the institution of Christ with the blessing of Christ and the working of the Holy Spirit, it is effective to those who receive it by faith at ganoon yung mismong pagkakasabi sa uh, ng catechism tungkol sa paano nagiging effective ang uh, Lord's Supper sa question number <laughs> Lord's Supper or what Ayon di question 91. How do the sacraments become effectual means of salvation? The sacraments become effectual means of salvation, not from any virtue in them. So, hindi mismo dun sa dahil makapangyarihan yung tinapay or yung yung uh, wine, hindi may magic yung bread at yung wine, or in him that does administer them. So, hindi dahil may ibang kabanalan yung nagbibigay sa yun ng bread or wine. Uh, but only by the blessing of Christ and the working of His Spirit in them that by faith receive them. So, kaya ang paggana ng uh, ng sacrament as a means of grace is because of the blessing of Christ na nakita natin sa salita ng Dios, the working of His Spirit who attends to the performance of the uh, the the sacrament or the ministering of it, and doon sa mga tumatanggap nito na tinatanggap nito with faith. So, yun yung mga factors to make it an effectual means of grace. Uh, pero hindi yung frequency ang magiging uh, what makes it effective. Pero, ayun, kung mas frequent, baka mas frequently effective, baka mas masaya ka di ba, sa buhay kasi mas madalas kang pinagpapala. Or kung less frequent, ay may less times na sa sa'yo ah uh, parang ganun yung, ano. pero ibig sabihin lang, effective siya, weather frequent or uh, any less frequent every time. Ang factor ay the blessing of Christ and our receiving with faith. ayun pa po. Yes po. sa biyaya ng Diyos sa edad na 7 years old, ang nanay ko po yung nagturo sa akin ng konsepto ng rainbow. And she taught me before na kapag nakikita daw po ang rainbow, ayun daw ay palatandaan na hindi nagugunawin, that was her term before, hindi na daw gugunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng pagbaha. And she even told me how to memorize the colors by memorizing the acronym na ROYGBIV. But then again, since then, ever since, ang naging palaisipan po sa akin is that bakit yun po yung mga napili ng Diyos na kulay ng rainbow kung naka-associate sa pagbaha? Now, I think this is my chance to ask that again. Meron bang redemptive um, reasons na naka-anchor sa redemptive plan ni God o sa kanyang sanctifications of why uh of why of why uh, bakit ganun yung mga colors sa rainbow kung meron man uh wala po kung alam na any <laughs> testimony in scripture that says that explains why those are the colors actually hindi ever binanggit sa uh, sa bible yung colors mismo so ang sinabi lang that i have set the bow and the bow is the the sign uh, and again hindi nga hindi nagmamatter yun dun sa uh, sa mismong elements. So halimbawa, yung bread or yung wine, it is not because yung bread ay may special qualities or yung wine ay may special qualities that make it effective. Uh, at kaya siya nagiging effectual sign and seal ay dahil pinagpala ito ng Diyos. So again, kung anuman ang ginawa ng Diyos na maging pagpa-sign ng kanyang sinabi niya, ito ang sign ng aking uh, pangako sa inyo. It could have been anything else. Uh, pwedeng nagtalaga siya na may lilipad na flock ng ibon tuwing titigil ang ulan. Tapos, sasabihin niya na ito ang sign para sa inyo na ito ay uh, itong pangako ko. So, uh, yung baptism din or whatever else ay pwedeng nagtalaga siya. Yung Passover lamp, ganun nga yung mga mga signs na binibigay at nangyari na yun yung rainbow and it is not in the rainbow itself hindi yung colors niya or hindi yung kung anumang ganda niya size niya ang kaya ito magiging uh, strengthening of our faith kundi because it reminds us of the promise of God at yun nga ay yun yung yung bisa nito ganoon din yung uh, pati yun sa atin so ayun. hindi siya about the colors itself but it is the blessing of God That makes it a a sign of his promise na tinuturo ulit tayo sa pangako ng Diyos para lumakas natin pananampalataya. <laughs> <Yes, po. laughs> Nalala ko lang eh dahil rainbow ang pinag-uusapan natin, yun ang kinuha ng kulay ng LGBTQ mm -hmm. uh A+. -plus. <clears throat> anyway, ang aking question ay doon sa number three something to consider frequency of the Lord's supper kasi ang uh, uh, point ay meron ba tayong biblical uh precedent nitong frequency of the Lord's supper in fact nakikita natin uh, galing mismo ito kay apostle Paul sa, sa Corinthian church uh, chapter 1 Corinthians chapter 11 uh nung sinabi ni Paul be imitators of me as I am of Christ at uh, dito ay meron siyang pag sa Lord's Supper, sa verse 17 but in the following instructions I do not commend you because when you come together, it is not for the better but for the worse alam naman natin ang konteksto when you come together, that is the Lord's Day ilang beses na uulit uh, at, uh, sa verse 18 for in the first place, when you come together as a church I hear that there are divisions among you and I believe it in part for there must be functions among you in order that those who are genuine among you may not be recognized. Verse 20, when you come together, it is not the Lord's Supper that you eat. Three times binabanggit dito ni Apostle Paul, when you come together, and that coming together is as a church. At ito lang naman ang araw na nagtitipon ang mga Christians, and then dinugtong ni Apostle Paul dito yung tamang Lord's Supper. So I think Uh, ito ang isa sa uh, biblical uh, evidence na yung early church ay merong regular frequency of the Lord's Supper. Uh, tinuwid lang ni Apostle Pablo dahil merong factions. Siguro mas masarap yung kanilang wine at uh, mas masarap yung kanilang tinapay kaya hindi nila share ito. Kaya yun yung correction. But I think uh, doon sa sinabi mong isang church na merong Uh, practice na ganito, well para sa akin uh, I I appreciate yung turo na uh, dahil mahina talaga tayo and uh, kung bakit ito ay beneficial sa uh, uh, Christians every week that uh, we are being reminded of the word of God na I died for you at isang malaking uh, isang malaking ano yan encouragement at uh, hope sa atin na napain <laughs> madaling matisod. So, that, that's, yun lang yung aking nakita sa frequency. Okay, yun nga po. As, uh, may mga ganun din considerations, even sa Acts Minsan, that seems to suggest that they broke bread every day, every time that they gathered. So, siguro yun, yun yung ang kay Calvin, actually, ang sabi niya every time the gospel is proclaimed. So, eh, si Calvin actually had the uh, practice of preaching every day. So, siguro gusto niya ay uh, gawin yun na uh, every day siya ay magkakaroon din ng Lord's Supper observance though hindi nga nangyari sa uh, ginagalawan niyang lugar. So, ito nga ay isang magandang consideration uh, at um, consider din natin as a church kung kailan man ito gagawing decision na kung babaguhin ba or hindi ang frequency of the Lord's Supper ay consider natin kung ito ba ay something that we we think beneficial and in accordance na gawin natin. Anyway, tapos na ang time. Kung mayroon pang further questions, ay pwede tayong mag-usap pa. Uh, sa ngayon, tayo muna ay uh, manalangin sandali at uh, tapos sa awit. Ay pwede sandaling manalangin. <coughs> Ama naming Diyos, kami nagpapasalamat sa iyong biyaya na ikaw ay nagpahayag sa amin sa iyong salita ng iyong mga pangako na ang lahat nga ng sasampalataya sa ginawa ng aming Panginoong Heso Kristo na mamatay sa krus upang akuin ang aming kasalanan. Lahat ng mananampalataya sa iyong pangako ay maliligtas iyong tatanggapin bilang iyong anak, iyong iibigin at palalaguin sa kabanalan hanggang sa sila'y uh, magpakailanman. magpakilanman. Uh, salamat nga rin na hindi lang sa iyong salita uh, at uh, ikaw ay uh, umaapaw sa biyaya na magbigay pa ng karagdagang patotoo sa iyong kabutihan, sa iyong biyaya sa amin na nagtalagakan itong mga sakramento upang lalo pang palakasin ang aming pananampalataya sa iyo. Dalangin nga namin, Panginoon, na tulungan mo kami na lalo pang maunawaan ang iyong pagkilos sa pamagitan ng sakramento. ng sa gayon, uh, ito ay aming tanggapin ng mas may maiting na pasasalamat, mas malalim na pagkahanga sa iyong biyaya at uh, lalo pang lumagunga ang aming pananampalataya at pag-ibig sa iyo. Dalangin namin na patuloy niyo kaming samahan sa lahat nga ng aming panggagawin sa hapong ito. At uh, nawa nga makita namin ang iyong pagkilos sa sa likod ng mga lahat ng mangyayari sa hapong ito. Nang sagay na ibalik namin ang lahat ng kapurihan sa iyong pangalan. Ito pa aming dalangin sa pangalan ni Jesus. namin.